Magandang araw po sa inyong lahat. Dagdag kaalaman lang po at impormasyon para sa lahat ng mga sub-beneficiaries na nagpi-payout na po o kukuha ng ayuda. Mahalaga po na malaman ninyo na kung ano ang tamang paraan ng pag-fill out ng form sa mga remittances na inyong pinili. Sa mga katanungan po kung ano nga ba ang dapat na ilagay sa receiver at sa sender na pangalan, ang sagot po riyan ay kung sino po ang sub-beneficiaries na nakapangalan, yun po ang ilalagay na pangalan sa sender at yun din pong pangalan ang ilalagay sa receiver. So sa madaling salita, kung ang sub-beneficiaries po ay si Juan de la Cruz, ang ilalagay niya sa sender is si Juan de la Cruz at ang ilalagay niya rin sa receiver is si Juan de la Cruz. So, isang pangalan lamang po ang ilalagay sa receiver at saka sa sender. Inuulit ko po, isa lamang pong pangalan ang ilalagay sa receiver at saka sa sender. Sana may natutunan kayo kahit konting impormasyon. Maraming salamat at mabuhay po kayong lahat.